Mga kamis, nandito na kami ngayon sa sa Maynila. Kararating lang namin. Pero dinala muna namin si Jollibee. Namiss kasi namin si Jollibee. Ayan, namiss namin. Kaya, nag-stop over muna kami dito kasi nami-miss namin siya eh. Ayan, di ba? Tuwang-tuwa siya, di ba, kamis? Pasok tayo. Kasi nagutom yung mga persons. Nagbiyahe from Pangasinan to Manila. Dito kami kumain kasi nga may parking. Iba kasi walang parking. Ayan. Hanap lang kami upuan sa taas dyan. Akit muna tayo dito sa taas. Hanap tayo na space. Order sila din ako order. Kasi ako wala akong pera. Kaya diretso na ako dito sa table. Gahanap tayo ng space. Oh, mukhang may birthday pa dito mga kamis. Nakaabot pa yata ako sa birthday na ito. O yan may birthday dito. Kaso hindi ako invited kaya dito lang ako sa labas. Ayan may birthday O, diba? Oh. May birthday pa dito. May birthday pa dito. Mukhang yata, sunerte yata yung dating natin, may birthday. So naiihi ako. Kaya ihi muna tayo mga kamis. Dito tayo, sa female. Ayan, female. Wow! Nice din pala yung CR nila dito, mga kamis. Diba? Siyempre, din mo wala yung picture-picture ng lola mo. Picture muna tayo. Bago mag-CR. Go. CR na tayo. Dito tayo mag-CR na. Ganda talaga ng CR ng Jollibee. Diba? Imagine mo, galing Pangasinan to Manila. Hindi kami naiihi. Ano yun? Diba? Grabe magpipigil namin. Akala mo nakasakay kami ng bus. Magpipigil ng ihi. Diba, mga kamis? CR ko na. Sarap. Babawas. Tayong tissue. Kasi wala akong dalang tissue. Pauwi naman na tayo. Ayan. I-video tayo mga kamis.